3, 2, 1, go. Hello, magandang morning. Nandito kami ngayon nagbibiyahe. Mga Kawaremix TV. Pupunta kami ngayon ng Maynila. Nandito kasama namin ang aking kumparing Joe. Kami nagkaya nito, Kawit-Cavite. Sumama sa amin kay dadaanan na lang namin diyan sa Binakayan. Pati yung namin yung drummer. Sinama namin to kay sinira yung drum. Bibili muna kami doon sa round, butas kabilaan. Binutas ko, walang kumpay kapapalo. Galit na galit. Magandang Pasko sa atin lahat. Bibili muna kami pamasko para may panibagong susuotin sa Pasko. Para tuwan-tuwa naman mga nag-vlog din mo. Binabay pa yung kalsada kung may sira ba wala. Pa-request namin kay Bongbong Marcos para maayos na yung daanan. Lulubag-lubag, malapit na kami sa bahay na yung paring Joe. Nandito na. Bababa na siya. Bababa ka na pare. Pero nandyan sa inyo pre. Nandito ang tatay ko. Ayaw na. Aking kumpare. Bababa na. Bye pare, bye. Ingat. Salamat. Para di na nakapagsalita. Bisayaan ngayon, binabakbakan na ng bagyo. Ngayong araw ng Huwebes, pinutuloy ito sa amin Maynila. Napakaganda ng panahon. Sana tuloy-tuloy itong laging ganyan maganda. Lumayo na yung bagyo na yan na Udit. Udit. Tuluson pa may ito na hubog na Udit. Karit pa may ito sumayon Chacha. Maong kayo na pang chatche ulit. Sana mahanapan yung namin, drum set. Kabili kami ngayon. Tagal na din nakapagtugtog. Laki ng basa ko. Haba. Aming snare. Kasi ang ulo ng bata pag pumasok dyan sa butas. Wala din na kami nakakapag-vlog sa tugtog. Ang laki ng sira. Punta kami ngayon ng Divisoria diretso ng Raon. Hanapan namin ng kasukat niyan. Matagal nga lang ang biyahe dahil trapiko. Bagya lang nausap. Ito na kami, Kawaremix. Bili na kami ng namin sa snare. Lalakad na kami dito papunta sa bintahan ng mga instrumento, tindahan. Malapit na kami dito, malapit na. Nah, ayun na Kawaremix TV mo. Tipis tingin na ng drummer.
Bagong-bago talaga, hindi na kami bumili ng ano. Hindi na kami bumili ng takip niyan, binuo na namin. Bili lang kayo pang iklit o pang ano. Yan naman laki mo. Hindi na kami bumili ng drum skin. Ito, pauwi na kami. Makakapagtugtog na kami. Ayahay. Sabog po na lang. Bakit mag-iyahan nun yun? Makakapag-vlog na naman kami panibago nito. Tugtugan na naman. Waray-waray chat sa uli. Namimiss na namin magtugtog. 3 buwan na. Tugtog. Mabagal nga lang ang takbo na pauwi, oh. Patigil-tigil sa sakyan. Traffic. Ayaw tumakbo. Dalawang oras na kami naghihintay papuntang Cavite. Nandito pa lang kami sa may Rizal Park. Ito may Rizal Park. Yun, no. Hindi ganong nakikita kaya may nakaharang na dump truck. Yung mga bantay sa ibabaw hindi na silong, mainit. Nagka-permis doon, tutas. Yung tao, nagalaw. Ayun, no, yung pamangkin namin na pagkalagala, linilinisan yung bintana. Ayun na, malis na, nabigyan na ng bariya. Kami sa tulog ng Cavitex. Ito, Kawaremis, oh. Magpahinga muna kami kay napapagod na. Nag-break time muna dito kami sa tabi, oh. Gumilid muna. May papahina yung aming drummer, oh. Andun po, hindi pa nakakapunta dito. Ihing-ina dahil sa traffic. Pero malapit na kami. Nandito na kami sa ano, may IPSA. Malapit na kami bumaba sa Salinas. Yung inantay namin, dumating na si Jihel. Jihel. Yes, mga ka-Remix, nandito na kami sa Salinas. Malapit na kami sa SM Rosario. Magkano ngayon like ah? SM Rosario na.
na rin kami makababa. So, puntahan namin bangkiruhan. SM Rosario. Na kami, puntang bangkiruhan na.